Hello guys! Welcome to my channel! Nandito po kami ngayon sa park. So, galing kami doon sa Dubai Mall. Doon. Kaso masyadong crowded. Wala kaming maupuan sa food court. So, we decided na to going out here in the park. Na maganda dito guys sa park. Napaka tahimik, malayo sa maraming tao, malay natin, 'di ba? So, ayan guys. Ngayon na lang ulit po ako nakapag-vlog kasi nga nagkaroon ng problem sa health. So, keep supporting with us guys and thank you for always support. Kasama ko ang aking sister, sis Lisa. Ito, kakain kami ng French fries with burger from Burger King. Bikini naman, Burger King. So, ayan. Enjoy nyo lang yung magandang tanawin. Yun yung Burj Khalifa. Andito kami sa park. So, see you again guys later. Kain muna kami. Kain tayo guys. Anong oras yung fountain? Parang 6. Pag Friday, parang 6 o'clock. So, 6 6:30. o'clock ano, umpisa? Every 30 minutes. Kahit doon ka doon sa inyo, makikita mo? No. Ha? Kasi tabo nitong mga building. May mga building sa harap. Dalawa. Ano yan? Yun May ganyan pa? Ano Yun yung Sandstorm? 15 dirham? Sandstorm? Hala, Sandstorm guys. Tingnan nyo. May Sandstorm. Ayan no. Wala, papunta na dito sis. Papunta dito. Ano yan? Yan o, Sandstorm yan guys. Upo. Ayan o. Basta walang ulan. Sandstorm o. Hala. Kanina ang ganda-ganda ng panahon. Oo nga, papunta na dito. Paano yan? Saan tayo pupunta? Sandstorm nga. Oh. Magmas tayo sis. Kasi baka ano. Kumakain. Ano kaya yan? Malakas? May sandstorm. Tingnan nyo guys. Hindi na namin makita yung mga building. Ayan guys, hindi na makita yung building. Gawa ng sandstorm. Wala sis. Parang paano na tayo? Ulan ba yan? Hindi ko alam. Baka masakit sa mata. Ayan. Tingnan nyo yung building. Oh, nawala na. Kasi natabunan. Ano ba yan? Wala, ba't ang lakas? Ano? May sandstorms guys. Sakit sa mata. Ayan oh. Ayan. Oh. Wala. Kain na. Kain na.
ba yan? Minsan lang tayo nag-date. Ganito pa. Pero wala na. Hindi ba pero parang ano sa mata? Mag-eyeglass ko. My God, ano na to? Pag mag-mask ka. Oh, bakit parang ano na yun? Kamatakot. Ano ba to? Nawala tuloy yung pawis ko. Paano tayo makakain ito? Dumilim na guys, ang ano yung paligid. Ano nangyari? Kanina, may araw pa. Baka di na tayo makakita. Kanina may ano pa, maliwanag pa. Ngayon tingnan nyo guys, yung paligid. My God. Oh no. Sandstorm. Wala na kami makitang building. Ang masakit sa mata. Ano na yan sis? Wala nagtumbahan na. Guys, lumalakas yung hangin. Oh, Oh no. nakalilikad to. Malakas yung hangin. Hindi kami nakatapos kumain. Lumalakas yung hangin guys. Ano ba yan? Saan tayo pupunta? Saan? Masakit sa mata. Oh, ano, papasok sa mata pag wala kang sunglass. Oh, okay lang. Palipas na rin naman. Ano? Ayan guys, oh. Yung buhok, siguro yung buhok natin puro ano na to. Yung dalawa din, umalis. Bagulan din yung mga yan. Baka magkaupo tayo nito. Tingnan mo. Tingnan mo kita yung sunstorm. Oo nga, ang lakas ng ano, ang daming ano no. Siguro sa desert to ang lakas ng hangin. Kaya ganun. Hindi na nakita yung Burj Khalifa, bigyan mo. Hindi na nakita ang ano. Ayan guys, yung Burj Khalifa hindi na makita. Kasi gawa ng sandstorm. Yan. Kanina, maliwanag pa. Ngayon, sobrang ano na. Sandstorm guys. Ayan. Ayan guys, lilipat kami. Kasi sobrang sandstorm dito sa park. Masakit na sa mata. Ang daming pumapasok na buhangin sa mata namin. Ayan. Ang aming mga buhok, oh. Diba? So, ang ganda naman ng aming pagkikita ni sis. Aray ko. Ano ba yan? Swerte natin. Hindi na nakita ang Hala, na, upo-upo. naubo ka na. Ang ganda pa sana mag-picture dyan, oh. Sa kamay. Mag-picture pa sana tayo doon, nakakainis. Kung kailan may kasama. Matagal na ito tumata. Kung ano, matanggal. Kung kailan ako may kasama sa naman, no.